What's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igalo. Yan. So, ayaw may kasama pala ako. Yan, ipapakilala ko, bago po tayo mag-vlog is, ipapakilala ko muna yung kasama ko. Dire-diretso na yung Tagalog ko, di ba? Nakakanta ako ng Tagalog. Bago po tayo magsisimula is, ipapakilala ko muna si The King. The King of Putik. Oh, hindi pa tinatawag. Ulit. Siyempre, si Andy Padjak. Okay ka na dalian mo. Yan, nahay ka naman daw. Hi. Bakit? Okay na. Ano ba yung kakontent natin? Yung may papawala mo sa akin ng mga ginagamit ng babae. Oh, dirty things. Sa mga ano dyan, mga babae yung ginagamit natin. Kumbaga yung nasaan. Ginagamit natin sa katawan natin para gumanda tayo. Ganon, di ba? So, ipapawala natin sa kanya yun. Dapat baka sinerch mo naman agad sa Google? Hindi. Paano yung maganda? Ako. Yan, sisimulan na natin. Audio Jungle. Yan, isimulan na natin. Magsimula tayo sa una. Wait lang. Magpapapin na lang po yung picture dito at ipapakita ko sa kanya. Ito. Nakita nyo? Yan. Ano ito? Ano ba yan? Parang kandila. Anong kandila? Ayun, nakasulat oh. Hindi yan yung pangalan. Brand lang yan. Ano yan? Ang ginagamit yan sa part ng katawan. Ano ko? Ulaan mo nga, di ba? Wala. Pag malikot yan. Parang laruan ng bata. Anong bata? Mag-suggest ka na para alam namin kahit ano na, kahit mali ka na ganun. Yan. Magtigin mo sa akin, dali na, mag-suggest ka na para madali. Wala nga akong maisip na pangalan na. Kaya alam niyo to. Oo, hindi. Hindi nga, kahit ano na mag-suggest ka, kahit saan mo na. Ayun. Ito, ano nakita mo na, di ba? O, ano yan? Ano na yan? Di pa ako nakakita ng gano'n sa personal boy. Okay, 1-0. Ito po ay ano, wearable nail polish. Di ba pag ano, papakyotex on mo rin, ilulusot mo yung kamay mo dito, oh. Dito, para hindi masagi-sagi yung kyotex mo, gano'n. Oh, gets mo na. Next naman tayo. Ito, Bawi. nakita nyo. Sa ito, papapin naman siya dito. Ano yan? Saan nilalagay yan? Saan ginagamit? Di ko alam saan ginagamit. Takip yata ng kanya, kyotex. Sige. Parang takip ko. Ng kyotex. Ano, takip naman talaga yan. Takip ng kyotex. Gano'ng kalaki yan? Ganyan. Saan mo yan? Magpugpug ka mo. Wala. Ano ba ginagamit yan? Wala Ano ba ito? kasi. Kahirap-hirap naman kasi. Hindi siya guys. Hindi siya magpugdot at magpupugtog siya guys. Hindi ko rin ano. Ano yun? Ano? ano? Nakikita mo yan? Ano yan? Sa lips ginagamit. Oh, good. Katanga mo kasi. Sa lips ba ginagamit Anong test pangalan para nun? ano? Anong pangalan nun? Yun ay full lips plumping Paano yun? enhancer. Paano? Ilagay dito ako para ano, para laging nilig mo, para ma-ayos siya. Ano ba yun? Ito naman. Nakikita. Wait lang. Focus malala. Yan. So, ito naman yung next. So, pakita natin. Ano yan? Tinidor yan. Tinidor! Alam ba ito? Kamay ng manok. Anong tinidor? Ang ginagamit yan. Pangkamot. Tinidor. Pangkamot sa ano? Sa... Pangkamot sa likod, gano'n. Tinidor daw. Ay, ka ba? Ang laking tinidor daw. Ay, malaki ba yan? Hindi. Oo, malamang. Pangkamot nga sa likod yan. Mangula ka pa. Pag tinatamad kang gano'n, makakamot mo sa likod mo. Hindi nga. Tawag dyan is Devacur Deva Future Hair Dryer. Saan ginagamit? Sa Sa buhok? buhok, paano? Para Supply. mag-dryer. Para mag-dry siya pag ano, pag ganun. O, next. Next. Ito naman eh. Di kasi tinuro, no? Para naman may natandaan naman ako. Ito yung next.
Yan. Kita nyo na? Yan yung next. So, ano ito? Shower. Tubig na nga shower. Shower, ginagamit niya sa katawan, di ba? Oh, ginagamit din naman yun pag naliligo ka. Eto, nakasulat. Nurse, eka. Ala, brand nga Ay, brand ba yan? Ano to? Magtugtog ka kasi. Shower. Pangbuhok din. Pang shower daw. Nurse Jammy Uplift Body Sonic Massaging Beauty. Ay, mahabo na nga ba? Massage. Pinang-massage yun. Massage. Kasi may mga ganun-ganun eh. O, ba't sabi mo shower? May magbubuhos pala na tubig. Ay, awit naman ito. Ang hihirap na mga pinapahula niya. O, baka mamaya sa'yo mahirap din. Next. Ano yan? Akuan. Parang massage din. Anong massage? Saan? Massage banda saan? Saan? Sa kamay. Bulak-bulak na ano ba yan? Ang bulak-bulak na. Bracelet, rosary ba yan? Ano ba yan? Lang. Tingin tayo. Next na. Hindi niya rin alam kung ano yun. Facial. Oh, di ba? Massage. Sa mukha. Sabi mo sa ano, magkamay ka mo. O, at least, Nang massage yan sa kamay. massage. O, nang massage. Sa mukha. Ayan. Dapat alam mo lahat. Ba't ginagamit pa ng babae lang yun? Next. Ano yan? Ano to? Parang pan naman. Ano? Parang ano? Parang? Parang sa dede. Yung dede ng bata. Yung nalagyan ng gatas. Yung ganyan no? O yan. Anong ganyan? Ayan, magpapap Indian. Parang takip ng kwan, battle ng dede ng bata. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano nga? Saan ginagamit yan? Hulaan mo muna. Dapat ko sabihin. Kaya nga Oo, para may pinapahula idea kita. naman daw ako saan ginagamit Kaya ah. may pinapahula kita. Kaya ano, hulaan mo muna. bago Pangalan lang sabihin. naman hulaan ko eh. Hindi ko naman hulaan kung Kaya saan nga. ginagamit eh. O saan ginagamit? Hindi nga hulaan mo muna. Hindi pa nga tayo tapos hulaan mo muna. Para may idea. At ang itim namin dito. Yan. Asan? Ano nga? Saan nga? Saan ginagamit? At anong pangalan? Sa kanyan, sa tenga siguro. Sa ilong, sa bunga. Bakit ka gaganon? Sa bunga nga. Sa ulo lang yan, alam ko. Anong bunganga? Ano ba? Sup-sup na gano'n. Yung sinusup-sup Yung nung kinain mo. yung bata. Lang. Sa ilong, sa mata. Banda, isang banda. Anong pangalan nga? Hindi ko alam pangalan nun, basta sa ulo ginagamit. Bakit? Malaki ba ito sa tingin mo? Malaki yan sa tingin mo? Malaki yan. Malaki yan sa Maliit tingin lang mo. yan, yung mga O, ganyan. Paano lagay sa ulo? Magtanggal ng Hindi. puto? Basta sa part sa taas, sa mata, sa yan, sa ilong. Hindi. Nilalagay ito sa ano ng babae pag nagme-mens ka. Ano mo yan? Hindi nga. Nilalagay nga sa ano ng babae yan pag nagme-mens ka. O ano? Para matatanggal. Yung dugo niya. Panglinis. Parang pad. Pero iba yung iba lang siya. Pang-sup-sup. Pang cup na ano lang. Cup nilalagay din sa may ano ng babae. Next. Ito. Yan. O, saan yan? Pang-massage ko yan. Sabi niya vibrator ganyan. Pang-massage yan. Saan siya ano? Ay, hindi. Ang ginagamit niya sa baba din. Ginagamit tuto sa baba. Pang-massage. Oo, ginagamit siya sa buwag pero pang ano. Pang-straight ng buhok. Kilong. Yan eh, pas pag Ay, straight. pang-kulot. Wait, oh my. Ano daw? Kilo na nga. Tapos pag straight daw. Ganyan yung buhok. Oh, pang curve siya guys. Pang-curve, pang-kulot. Curve. Anong curve? Ito naman, ito. Quintas. Bracelet. Yung bracelet, Sa tenga. pintas. Ikaw. Ako. Tignan mo kasi Ay, ito naman, ba? Buki, yung... Sponge, pang-urong. Pang-punas sa mukha, pang-makeup. Hindi. Sa, Yung sa, sponge. sa mukha ginagamit. Hindi. Pampunas sa baba.
Mali mo naman. Hindi. Pang ano yan? Facial sponge. Oh, Ayun, sponge. Pero facial sponge siya. Pang-urong, di ba? Pang-urong tanga, hindi. Saan ginagamit? Sa ano nga, sa katawan. Kung naliligo. Parang ano to, parang bato. Next. Sponge ba? Ito naman, next. Yan. Ayan. Gloves. Pang Gloves. sabon sa katawan. Oh, gloves. Tama siya. Halata naman kasing gloves. Pero Ano pinagtataka ko. halata? Bakit dalawa yung ano? Pinagtataka ko bakit dalawa yung ano niya, Yung lalaki. niya, yung lalaki. Baka ganyan. Baka ganting ka muna. Gagi. Next. Ito. Pang-brush sa inodoro. Kubeta. Ay hindi, pang ganun. Pang-tam. Pang-brush to sa inidoro. Ay, hindi pa rin nga. Di ba Pakita mo kasi. ganito kasing ano, di ba Ay, ganting pang-buhok. konsin? Pang-tanggal ng mga pulot-salot. Ha? Basta pag gano'n mo yan, may naiiwan buhok madami. Hindi. Basta pang-buhok, pang-suklan. Ano, curl yan, pang-curl. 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 Oh, hindi pa naman ng ano, mga kulot salot. Pang-curl, pang-kulot. Ah, pang-kulot. Next. Basta pang-buhok. Ito pa yung pangalan niya. Yan. Ano yan? Oh. Microphone. Microphone daw. Brush. Brush pa. Para saan yung brush na to? Sa mukha. Pangkalat na. Panglagay sa kanyan sa makeup na 5 layer. Blending brush. At next, ito. Yan. Easy. Ano yan? O, nakita mo na. Ano Face yan? mask. Face shield. Face shield mo yung magtitignan. Face recognition. Ha? Na face recognition. Tapos Bakit may sila ba yung mukha mo? Basta face mask nalagay sa mukha. Oh, Hindi. ano yan? Ano? Pang massage sa mukha. Ross Skincare Spectra Light Face Wear Pro LED Light Therapy. Pang therapy ng panggamot sa Therapy sa mukha. dapat yung ginagamit mo. Ito. Ano yan? Kuan, laruan. Ay, hindi. Laruan mga babaeng gamit na laruan. Ginaganon namin eh. Hindi. Ang ginaganon. Hindi. Gulong, parang may gulong pang massage din. Para saan nga? Pang Saan massage. banda? Saan? Kuan, sa tiyan. Sa likod, sa ulo. Sa leeg. Ano sino kasi Sa saan nga? hita. Yung Sa hita. paa. Wala, hindi ka pa naman. Sa braso, sa kamay. Hindi. Pang massage sa baba. Hindi, gago. Pang massage sa ano ba? Sa mukha. Sa Pag mukha. ibato O, na rin. mukha ako. Kaya nga ulo ka mo nang alam. Oh. Ulo ka mo, hindi mukha. Pag maglalagay ka ng face Sarili. mask, ano nga, yung face mask na parang may kuhan nga, sige gagawin mo para madidikit. Pang tanggal ng kuan. Pang massage nga, parang ano. Next. Ito. Busy. Ayan. Kuan yan. Sponge. Pamunas. Sponge Basahan. pamunas. Sa mukha. Ginaganon mo. Pantanggal ng makeup. Hindi. Ay, hindi ba? Panglagay. Oh, ano nga to? Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Dito yung white na yan. O, yung dalawa. Makeup. Ano ba yan? Cream. Anong cream? Face powder yan. Face Yung powder. ginagawa- Ay, parang yung ginagawa. Powder. Oh, muntik na sa cream, di ba? Sabi niya, sponge, pamuna sa mukha, basahan. Amit ang layo. Busy. Yan. O, saan yung ginagamit? Ano to? Pangtinga naman yan. Pangsinga. Hindi. Sa kabisa. Brush. Aray ko! Aray! Patingin ano? kasi mabuti. Brush. Toothbrush. Inawakan yung ano, yung sugat ko. Ito yung nabunggo ako. Sumemplang. Sumemplang pala, hindi nabunggo. Oh, next. Patingin. Ano yan? Toothbrush. Toothbrush? Oh. Hindi. Pang-ahit yata. Ay, ito. Sukulay.
Suklay sa buhok. Hindi. Pangkamot. Pang-massage. Hindi, di. Ano nga yun, oh. Ano nga? Toothbrush nga. Toothbrush! Oo. Mag-ano ka, mag-isip ko parang ba? Pang ano yan? Saan sa katawan? Kaya nga, mag-isip ko pa nga. Parts. Pangkamot. Pangkamot. pero Pangtanggal pang- ng buhok sa balbon. Hindi, pang suklay yan ng ano, ganito, oh. Ay, kilay. Oo, pang suklay ng kilay yan Kilay. para magpantay. Ang layo ng sagot mo. Pangkamot, pangtanggal ng ano sa ano. Pag ikaw mamaya, meron din ako mamaya. Ano, Abangan nyo mamaya sa vlog ko. ano to? Kanyan, glitters. Ng glitters. Juice. Kaya may glitters sa pero ano to? Sa lips. Sa lips. Oo. Sa lips siya, pero anong tawag? Lipstick. Oh. Hindi. Ano? Lip tint. Hindi. Nang lip tint. Lip tint. Lip tint. Lip tint daw, lip tint. Ano nga, ano? Basta sa lips. Ano nga, saan nga? Dito, lips. Iba-iba kasi yung klase ng lips. Ay, iba-iba yung ano, may gagamitin sa lips. May lip tint, lip gloss, lipstick, tas iba-iba, lip balm, gano'n. Ano yun, saan doon banda? Lip balm. Lip balm, ano naman? Basta sa lips, no? Sa lip gloss. Lip gloss. Para kita mo yung mga nasa makeup yung nagmamantika gano'n nila. Yun yung nalagay nila. Eh, yung lip balm, ano naman yan? Parang nata. Oh, explain mo para alam ko naman daw ano. Ala! Nalobat pa yung cellphone. Mag-charge ka muna din. Yan. So, yan mga kabsat, kakaruba, katismosa, and kakabagyan. Charot. Nalpasin, itidrama. Bakit? Pumano Paano? gayon? Ay, charot. Yan. Okay na. Basic na yung mga pinakita niya. Anong basic? Isa lang ang nasagutan mo. Nakalima nga ako eh. limang ano sa pack. Yan. Tapos na po yung aming video. Salamat po sa panonood. And syempre, bukas po kasi uwi na sila ni Pajak. Kaya po gabi kami nag-video. At kayo na sana kaso umulan. At kayo ng umaga sana kaso laspag kami. Doon pupuntang Alicia. Pagod na Ginaldo pagod. pa sana. Akinaldo. Charot. Nangarap. Yan. Magpapalam na po ako sa inyo. Salamat sa panonood. Don't forget to like, share, comment, and Subscribe. at syempre, i-subscribe din natin yung account niya. Andy Yan. Padjak. Ito siya. Yan. Ito siya. Tatalbog. Boom. Ayun. Thank you po sa panonood. At ano po, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel at channel niya, mag-subscribe na kayo para Tuloy-tuloy tuloy ang collab. Diba? Bye-bye. Peace Bye-bye. out. Peace out. Ano yun? Ikaw nag-peace Ganun out. no, peace out. Oh. Peace out ulit. Peace out. Sabay tayo, peace out. 1, 2, 3, go. Aray ko, ay la. Tanga. Peace out na.